Balik na po rin, shoutout. Kumusta? Pupunta ako ngayon kila Champ, Maring Amore. Hindi, Lord's Team David. Oo, di nga ako nakatulog ng maayos eh. Di ko alam yan papunta dun eh sa kanila. Good morning, Lord's Team David. Hindi namin bahay. Nandito ako sa hotel, Lord's Team David. Pupunta ako ng Ormoc kila Samptata. O, minessage ko na Maring Amore. Doon daw kami magkikita sa pinagjajagingan nila. Gusto mo makyat? Gusto niyo makyat? Kwentuhan tayo. Sana all, mabango ka na tuloy, Lord's Team David. Ako di pa ako nag-shower. Ano ingay dito, paring waray? Dyan sa inyo? Hindi maasin to, Lord's Team David, laging mabango to.
Bro Kiko Prime, good morning bro. Mahal. 2 hours and 45 minutes na papunta ron sa kanila 63 kilometers. Pero yung 63 kilometers na yan, parang 1 oras ko lang yata yan tatakbo. Tatakbuhin ko ngayon. Ayan, Maring Amore. Ganong kalayo dito sa Tacloban. Di ako makakaakyat ng Lordstown David kasi pupunta ako dun sa pupunta ako sa kaibigan namin. Titingnan ko yung kaharian ni Champ. Pala yung Ormo, Kananga, Puokan, Kananga, Ormo. Hindi ko kasi kabisado ang na yan Miss Tim David, pag PM ka ni Waray next year pa yung babasahin. Hindi ko na kasi ginagamit yung nun Tollway, shout out Toll. Toll, pwede ba yung maliliit lang na gloves yung bibiling ko kasi nagmumotor lang ako Toll, shout out Toll. Bro Kiko Prime, Lordstown David, shout out sa inyo dyan, Maring Amore. Next Friday. Mag-aano ako dun. Sana di ako mawala.
Island Girl Mix Vlog shoutout. Lods Donsky shoutout. Hayaan mo na, di na ako Google Map. Ayan na si ayan na si Island Girl Mix Vlog, Bro Kiko. Magbe-breakfast lang ako 6:30 kasi yung breakfast nila eh. Tapos yun, aalis na ako. Good morning, Lods Dongski. Anong oras sa inyo dyan? 7 million shoutout. Mga ata, Maring Amore, 7:30 ata or 8. Kasi 6:30 yung breakfast nila dito eh. Gusto ko muna magkape. For PM. Ano yan? Argentina naman yan. Oo, libre. Coffee lang naman sa akin eh. Mamitis mo shoutout. 6 million shoutout. Island Girl Mix Vlog. Mamitis mo saan yung sa inyo, sa Leyte? Pupunta ako bukas ng Merida. Ay, bukas ngayon ng Merida. Mamitis mo. Naranasan mo na ba pumunta sa isang lugar na hindi mo pa alam? Tanawan. Nagkanda, ligaw-ligaw ka. Hindi mo na ngayon alam paano mo makakarating na mas mabilis patungo sa lugar na yun. Nagtanong-tanong ka naman, pero dito ka pa rin sa mga binibigay ng mga instruction. Halika, pag-usapan natin ngayon. Parang di ko yata dadaanan yan eh, mamitis mo. Nandito ako ngayon sa Tacloban, mamitis mo.
sa wifi yung phone. Tapos, gawin mo, download ka ng online charge. Ito, select your own wallet. Lods Jennifer, shout out. Morning, morning. Dito sa sa Google Map 2 hours and 43 minutes daw. Ina-landscape ko lang siya. Hindi mo siya i-portrait. Tapos, napili mo na yung Oo, yun eh. area. 63 kilometers. Pero hindi aabot sa akin ng yan, 2 oras. Kahapon nga 'di ba yung 190 kilometers, lang 2 oras mahigit. Kahit wala ka, kahit patay. Ayun lang na 63. So, kailangan lang update mo siya before expires. Pero sa experience ko, parang di naman susunod yan kasi parang 1 linggo mo lang siya hindi na-update. Hindi mo na siya magagamit ulit. Then go on to settings. Tignan mo rin. Ayan. Kailangan lagay mo dyan automatically update update maps. Automatically download. Tapos preference over Wi-Fi. Ayan. Nasa sa inyo. Wi-Fi or internet. Paano kayo? Shinkansen. Okay. Testingin natin sa ngayon. Wala naman Shinkansen dito, Lods. Bro. Patamsak daw birthday is ni Mami Tismo. Kaya ngayon na tuloy ako inaantok. Kanina di ako makatulog, boys. Na yan. Oh, layo nun. Balikan lang, hindi yon 1-4. Okay yan kasi 4 wheels eh. Maganda magbiyahe pag 4 wheels.
Oh, yun. May pasok ka. Ibig sabihin, linggo yan. Linggo ka aalis. Ayun yung biniyahe ko kahapon, Brookie ko Prime. Ganyan sa kalayo kahapon. Lods JK, shout out Lods. Oh, ayan oh. Bro, Sports Mix, shout out. Pupunta na ako bro kila champ ngayon. Thank you Lods JK. Oh, bro. Siguro kila Champ. Ewan ko kung doon or saan. Pag hindi pwede, di mag-hotel na lang ako sa Ormoc. Oh, pag nandun sila sa Japan, magkikita-kita kami nun. Meron na siyang ibibigay na bahay dun eh. Meron ibibigay na bahay, sasakyan. Magiging dual siya eh. Dual citizen. Paglalaban sa dadalhin niyang bandila, Philippine, Japan.
Abangan mo, bro. Parang gusto ko nga pumunta ng Cebu, bro, eh. Pagkatapos ko kay Champ, tatawid ako dyan sa Cebu. O, diba? Ako nga din eh. Kahit makapagpa-picture lang ako kay Champ, masaya na ako. Ako doon ako nag-aral, bro, Kiko Prime, sa Cebu. Oo nga, no, si Boss Insik. Oo nga pala, taga Cebu pala yung si Boss Insik, eh. Ate, inaantok na tuloy ako. Ako? College, dyan ako nag-college sa sa Yosemin, sa Colon. Tapos doon ako nakupahan sa Alaska, Mambaling. Napunta ako ng Argao, bro. Argao. Napunta din ako ng Katmon. Lumipat ako dyan, bro, sa Yobe. Pero doon lang ako tumambay sa likod, sa bilyaran. Doon ako nahasa sa bilyard. Kaya pag uwi ko sa amin, nag-champion ako kaagad. Kasi yun yung pinag-aralan ko sa Cebu Billiard. Oo, doon, sa kiosk. Grabe yung pre dati.
Eh, ano ako nun eh, siyempre, baguhan lang ako. Mayroong ano doon, mayroong, akala mo, nagtatrabaho lang sa construction, may daldala siyang timba na marumi. Yun yung inilaban sa akin. Eh ako naman alam ko na ano yun, tirador yun eh. Putang inang galing nga. Di ako nanalo dun. Pero nung natapos yun, naging magkaibigan kami nun. Hindi na kami naglalaban. Ganun ba? Doon ako lagi araw-araw. Sa bilyaran na yun. Di ba yung likod nun bro, Hongkera na. Magkalapit na yan sila sa Hongkera. Ah, niloloto mo bro, Kiko Prime. Alam mo bro, yung mga nakilala ko doon sa ano, sa Cebu. In-invite namin yan doon sa amin sa Borongan. Si Palikpik, kung kilala mo si Palikpik, doon natulog yun sa bahay nung nagpunta sa amin. Pero hindi sila nag-champion doon sa amin. Ang ginagawa namin, dumadayo kami sa mga iba-ibang barangay. Dinadala namin sila. Oo, sila Kwaknit. Kilala ko yan. Palikpik. Mga harang yun sila eh, mga harang, mga tirador. Pero kung kaparehas ko lang na estudyante doon na naglalaro, hindi ako natatalo ah. Bro DGL, shout out. Siguro, pupunta na ako bro kila ano, kila Tsamtata ngayong araw. Andito na ako ngayon sa Tacloban, bro, DGL. Oo, nasa Tacloban na ako. Maya mga alas 10, nandun na ako nun. Kila Champ. Sana safe lang yung biyahe ko, walang aberya. Kahapon muntik ako makasagasa ng tao.
Magmumotor lang ako, bro. Oo nga, no? Bro, sports mix. Ano lang yan, yung 63 kilometers na yan, pag pag sasakyan, 2 hours and 45 minutes. Pero pag motor, siguro lang yan, 1 oras lang yan. Depende kasi di ko kabisado yung daan ngayon dyan eh. Nag-iingat ako sa lubak. Kaya nga ngayon na tuloy ako inaantok. Salamat bro, Sports Mix. Sobrang excited ko ba? Batong? Saan yung sugod tumaasin? Saan ba yung sa inyo bro DJ? Bato? Yeah. Bill's Golden Heart, shout out. Saan ba yon yung bato? Anong yon? Dulag? Tanawan, Leyte? Ay, hindi pala. Hello po, Bibs Golden Heart. Shout out sa'yo. Moderator ka na Bibs Golden Heart. Moderator ka na You're welcome po. Ninya na Kalanga, shout out. Nawala ako sa UB 2012, pero kahit di na ako nag-school, pumapasyal pa rin ako doon kung hindi bilang. Ako naman bro, dati na-addict ako sa Counter-Strike nung nasa UC pa ako, UC Men sa Colon. Diyan ako sa Livewire naglalaro, sa Livewire, tapat lang ng school.
Shoutout sa inyo, Bibs Golden Heart, Bro DGL, Bro Sports Mix. Mami Tis mo shoutout. Mami Cookie, shoutout. Nagdikit na ako sa'yo, Bibs Golden Heart. Di na ako nagbakas. Okay, ingat, Miss Cookie, ingat. Madami pa naman pustahan Counter-Strike dati dyan. Kaso pag may tournament si IT palagi champion. Regards dyan na, nandun si dyan sa Japan. Ingat ka daw, sabi ni Bibs Golden Heart, Miss Cookie. Tinaantok na ako. Oh, salamat bro, salamat. Take your time, bro. Okay lang bro JK. Ano lang ako ng oras. Kasi maya-maya lalabas na ako eh. Kumusta bro GK? Kumusta?
Nakakapagpagabagabag. Ang hirap nga nun eh, nakakapagpagabag. Nakakapagpagabagab. Yeah. Shoutout sa inyo dyan, 3 million. Nawala na si Maring Amoria. Ano, ninja lang yata yan ni Lord JK eh.
Tagal naman ng kape. Shoutout sa inyo dyan, Babes Golden Heart. Lods GK Bro Sports Mix, salamat sa inyo. Bro Kiko Prime, Maring Amore, Lods Team David, Lods Domsky. Saka sa mga nagbibideo dyan, thank you, thank you. Naantok na ako, boys.
my goodness. Tagal naman. Ang dugdug ko. Shout out to Million dyan na nagtitiis. Thank you, thank you. Yeah.
Montanyosa Vlog, good morning. Babaryahan mo. Pinanonood ko yung video ko kahapon sa pag mumoto vlog ko. Di ko pa napopost sa YouTube. Ewan ko ba kailangan ng Iba na yung picture mo Montanyosa. Thank you sa pagtamsak. Anong picture ko? Hindi to, wait lang. Ay, naku, ano ba to? Sorry. Naantok na tuloy ako. Nahihila ka. Anong gusto mo picture mo? Saan ka ba? 1 AM? 1 AM na dyan? Dito, ano pa lang alas 6? Oh, sige, good night. Montanyosa. Pwede ko masisave yan vlog.
Wala pa yung ano ko, yung breakfast ko. Gusto ko magkape. Inaantay ko. Akit ka kaya, Maring Amore? Pinapanood ko tong ano ko yung kuha ko na video kahapon. Kaso nga lang hindi ko ma-upload eh. Dapat kasi ma-edit ko muna to eh. Busy ka, Maring Amore? Ba't to lang nagmahal? Try ko nga to, try. Ano yun? Try ko nga upload to. Oh, mga detalye. Ayaw oh. Ayaw. Yatay eh. Pag dito naman, hinihingan ako ng nag-away na naman kayo ni ano? Paring Ken. Tumawag ako kay Paring Ken kahapon ah. Sa Insta? Di ko na rin binubuksan yun. Ang dami ko sanang i-upload eh. Kaso di kinakaya eh. Ano to? Ba't? Ano ba naman to? Ah, ito. Dapat kasi may ano to eh. Editor. Yan na naman to. Ba't ganito? Kailangan ng verification na to. Kaya tayo eh. Ganyan naman.
pa ba? Ano bang hinahanap nito? Tingnan mo, mali. Giatay, oy. Si Ice Master, bumalik na ba sa ano? Kasi ano? Saan ba tong email na to? An email with a verification code was just sent. Hindi ko nga alam yun eh. Yatay ka, oy. Bahala ka. Bumalik na pala siya. Di ako makapag ano. Yatay. Live. Malapit na Maring Amore. Naantok na ako. Kung kailan tuloy aalis na ako. Malapit na yung breakfast ko. Malapit na rin malaglag yung mata ko. Nangihina pa ako giatay, oy. Hindi na. Dandahan lang. O, Ninang, shoutout Ninang. Thank you sa patamsak. Okay lang ako. Oo. Nung aon ako nandito. Saan ka napunta, Maring Amore? Aalis ka na naman.
Okay, Nina, okay. Take your time. Thank you. Oo nga, April 29 ako, di ba? April 29 yung flight ko. Ate Joy, shout out. Ate Joy, good morning. Good morning sa inyo dyan. Good morning. Nandito na talaga ako sa Pilipinas, Joy. Oo. Sana all. Ba't sana all? Shoutout sa inyo dyan, Maring Amore, Joy. Ninang Noriel, shoutout. Ang ganda sana ng mga video ko. Ninya, shoutout Ninya na Kalangga. Hindi lang ako makapag-download na yan eh. Di ata eh.
Ba't kaya di makapag-download ito? Ito na pala yung dito sa downtown. Na very traffic. Umalis talaga si Maring Amore ah. God. Ninyo na ko lang shoutout sa ito sa'yo. Nakulang ka.
ulo. Sakit ulo ko ah. Goodness. Thank you, bro DJ. Dadaanan ko ba yung sa inyo, bro? Or lampas pa yan dun kila ano? Lampas pa kila Champ? Lampas pa yung sa inyo kila Champ? O ibang daan? Ang tagal naman. Di atay ay. Nahihila ko. Wala na si Maring Amore, bro. Lumayas na. Lumayas na si Maring Amore. Oh, vacation lang ako, bro. April yung pagbalik ko sa Japan, April. Abigail Ayova, shout out. Wait lang, dito ako magja-jacket. Oh? Oh.
Dito ako sa Rosbinel, bro. Dito ako lagi nag-check-in sa Rosbinel. Dating dikit pala, ano? Abigail Ayoba. Naka-jacket na pala si Abigail eh. Summit Hotel, dikit lang sila ng Robinson. Ah, oo. Dito kasi ako sa downtown, bro. Magkatabi lang sila ng Ironwood Hotel. Pero mas gusto ko to. Dito ako lagi nag-check-in eh. Kasi malapit lahat. Kailan ulit bakasyon mo, bro? Every year ka nagbabakasyon? Maganda sana tong ano na to, tugtog. Kaso mahaba siya.
Salamat bro DJ, salamat, thank you. Nangihina nga ako para akong ano, ewan ko ba. Simpay, shout out, Simpay. Good morning. Pinapanood ko yung ano, yung video ko kahapon sa biyahe ko. Sayang di ko pa ma-download eh. Di ko pa ma-upload sa ano, YouTube. Oo, nagmotor na nga ako kahapon, di ba, galing sa amin. Papunta dito sa Tacloban. Nagmotor lang ako, bro DJ. Tapos ngayon pupunta ako kila Champ. Didiretso ako doon, magmumotor lang din ako. Dahan-dahan lang naman ako magpatakbo. Gusto ko nga Philippine Loop nun eh. Sniper 150 lang. Sniper 150. Pero nakapangkarera yung sit-up. Nangihina ako. Tag 3 minutes lang yata yung video ko ah. Sana yun. Asan na ba yung maganda? Ito yata. Ay, napanood na yata yun. Ito.
Kuala, shoutout Kuala. Lampas na pala yan dyan. OFW ako, shoutout. Thank you, OFW ako. Paano ba to ano? Ay, dito pala. Ang dami ko palang ano video. Ang gaganda pa. Let's go. Ito pangit to kasi ano yung ano. Nakatabing yung camera.
Ito yung putang ina yung munti ko masagasaan. Gago yun eh. Slow mo nga natin. Ay, kita. No, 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 no. Ito yan, ito yan. Rename. Muntik na talaga yung diata yan. Ate talaga yun. Ba't kaya tumawid yung gago?
Ito medyo mahaba ito. Ito. Yeah.
Ano natin? Ano yung sa baro? Isang trip pa na lang.
lasa. Dyan. No. Yatay. Hindi tinamaan yan. Ay, thank you Lord. Tinamaan yun, wasak yun. Pati ako wasak. I'm hypnotized by you. I can't do what you say. I'm hypnotized by I'm hypnotized by you.
Thank you, Lods PTV. Thank you sa pagtusok. Napanood ko lang yung ano ko kahapon. Yung kuha ko kahapon. Oo, nasa Pinas pa ako. Nasa Pinas pa rin ang Lods PTV. Ito yung kahapon to na biyahe ko. Pinapanood ko. Thank you sa pagpasyalan ng Lods PTV. Oo, babalik pa ako. April 29, flight ko. April. Oo nga. Thank you, Lods PTV. Thank you sa laging pagsuporta dyan. Ano ba to? Hindi ko kabisado yung iba dito eh. Talagang umpisa. Ulo ko ah. Naantok ako. Shoutout sa inyo dyan, 4 million. Lods P97 pa shoutout. Thank you.
Doon pala to siya. Saan ba yun? Dito na-traffic ko dito eh. Pagdating talaga sa proper na traffic.
sa'yo, Lodspeed TV. Kuya Ram, okay ta ko ha, Kuya Ram. Pero Kuya Ram, shout out. Ano pa? Sana bumiyahe ngayon. Sakit lang ulo ko. Adam tatay ko yayang. Nagkukulaw ya. Adi manak ibas maligis tol. Ini na adi. It's undefined until the way you are. Why can't we hide away the sun is dark? The sun is dark. The sun is dark. Why can't we hide away the sun is dark? It's undefined. Kunin na gigikan tol mga alas 11 siguro. Oh, wala na ako sa takulo. Adi manak ibas maligis. Yan, tingnan mo tol, ada nga lalaki nga natawid. Naka ano na nga ako naka driving light, naka headlight, naka busina, wala lagi hap. Yata eh. Why can't we hide away the sun is dark? The sun is dark. The sun is dark. Why can't we hide away the sun is dark? Why can't we hide away the sun is dark? Nagkakanas ka ng sakit dito. Why can't we hide away the sun is dark? It's undefined until the way you are. Why can't we hide
Dira, tingnan mo tol, dira. Diyan. Tingnan mo. Natawid oh. Gago. Nagbubusi na pakit dito ah. Kulang. Kung tinamaan ko yun, wala, hindi ako nakakatuloy nga eh. Nakita nam tol? Hindi mo. Tinawid oh. Pulse. Daw rin papa-overtake kakiton. Makasagit yung padalagan. Pero na-overtakean talaga pati ah. Bakit kaya?
natatanggal to lang ano yan din hand grip and accelerator. Nadulas. Waray set din ma-open ni ano eh. So, nagpalit na kit yung battery tol. Anak GoPro. Naabutin sa ka oras sa nga battery. $129 anak pinakitaas didahan no haluksoon. Pamati ko nga ano wari pagtulo ka oras anak biyahe dohalada di namak nagiha na proper kay traffic. Okay lang yung kondisyon na yan eh. Moderator ka na tol. Nagugulat akan mga kurbada, nangangalimot tol ang mga kurbada.
Alak, mag-comment ka tol kung ano, nakablo ka na. Ayun. Okay na. Itsan ni waren pa overtake ha kini. Takay gini nangan-angan ko la damay ya. Di gaya aabot ta ba. Ay ni inare-are kulit kaya na. Bye-bye. Araya ni tambaya dida. Gipupurutan side mirror, hindi rak nakita. Naberik ya tol. Gumagalaw siya. Inat anak. Amin adan ano. Adere. Yung 129 contact mo. Ito ata. Ito ba yan? Ano ang guti ko yam? Oh, guti. Kaya nakakailang pag-overtake ka tapos bigla kang babalik sa loob. Pang formal light ng side mirror. Siya nga ni mapalit ako nina. Kasi natitigdahan ng mga karbada, di ko nakabisado at dalan. Ang helmet kasi tol aside kay, di ba? Black ya. Pag may kanina pag nasisilawan ng di ko nakikita.
Gawin nga ito anak helmet. Kanan mga ano, insekto. Monetize na. Sana all monetize na. Pa iti arangkada tulit sila ng ano, sniper. Di ka mabibitin. Talagang ano pa niya. Di ka bibigoy pag mag-overtake ka. Sila din ang kurbada tol, nangangalimot na kita na kurbada ng sharp tol. Ayan. Buti naka-stepper clutch yung motor. Shoutout Miss Cookie. Kuya Yam, shoutout sa'yo Kuya Yam. Tol, shoutout sa'yo Tol.
Ay, nako. Ay, nadolatan ko sa nga mga pera. Ay, tapos na tayo. And pag may tricycle. Pag may tricycle. Wala na yung ano ko ah. Background music. Oy. Labas ka dyan. Mga ganyan lang na ano, tulit ilagay. Background music. Kuya Eric driver niyan eh. Nakilala ko niya nila. You're welcome, Miss Kopi. Anong enjoy game? If my visa of my task to come is blocked. Meron akong kimono ah.
Baka nawara na sa na ano, video. Kaya napunta yun. Yeah, thank you, Miss Cookie. Oh. Na. Ha? Oo. Ano ko na lang sa Google Map. Oh. Nakachat ko na rin si Kuya Lutz eh. Oh, oh, thank you. Masakit nga yung ulo ko eh. Parang nag-aalangan pa ako umalis eh. Napuputol-putol siya, tol. Yung video. Automatic siya napuputol. Ganyan. Ano ito, Kuya Yam? Apa? Miss Cookie, patamsakan mo naman yung ano ko, pamangking ko. Galing ako ya. Pamangking ko yan siya, Miss Cookie. Saan kaya yung ano na yun? Ito ate.
Thank you, Miss Cookie. Magpasalamat na Kuya Yam kay Mami Cookie mo. Yun, very good. Wala di ako makakaano na Miss Cookie. Nasa biyahe ako. Yeah, next time. Ayun no, ang daming ano na ni Mami Cookie oh. Five subscriber na agad ko yan. Ate, sa mga nagpakiramdam ko, ano nangyayari sa akin? Para akong lalagyan ng tuloy. Apat na ano yung inano ko. Grabe oh. Thank you. Napaka-supportive mo talaga. Ayan tol, dyan na ata ako naka 129 eh. Ay hindi. Hindi pala.
Anong ginagamit ni Kuya pag pasok sa school na motor? Kuya yan. Ano yun? Kulang lang yata ng paligid. Ganun, ano to lo, pag waray mic. Maingay. Maingay kaya. Sabi ko na maingay. Wala di ako nakabili ng mic eh. Kaya ko ba to o kaya ko ba to? Kulang lang siguro sa paligot to. Ito yata ito. Ayan yung una tol oh. Yung nilagay mo na ano. Nakatamad. Nakatamad eh ah. Pero mo pwede mati ako ha kay kitit ano.
Dinhi ata, dinhi ako naka 129 ata, tol. Yan, dyan. 129 ata ko dyan. Ay, hindi. Ayan o tol, 129 o. Sagad na ito ah. Oh, sige, Miss Cookie. Ang bilis na nag 129 tol, oh, tingnan mo. Ano? $23, $24, $25. Kaya nga siguro 132 eh. Pero sagad na siya oh. Ames, shoutout Ames. Ayan na ako oh. Nagmumotor na ako Ames. Hindi ako budol ah. Kanino ba yung heart na yan? Sa gilid. To the moon. Oh, tol, ano lang yun eh. 63 kilometers lang. Tsaka di ko kabisado ano nga dito daan. Kaya ano lang, shell ride lang. Hindi talaga ako budol. Kanino ba yung heart na yan? Paano malalaman yan? Ano? Kung kanino yung heart? Hindi talaga ako budol. Yes, ito yung gustong-gusto ko talaga ay na makapag-long ride ako. Ayaw ko, nahiya ako eh. Nahiya ako sa selfie pics. Dito ka na lang tumingin oh. Sakit ng ulo ko. Kaya, try ka nga magpalipad ka. Magpalipad ka nga ano, Pims. Kung gumana.
Oo, ganun din ako. Kasi doon ako naka ano eh. Doon ako naka ano sa ano ko sa payments and subscription sa Japan. Kasi doon ka naka ano sa ano eh sa Japan. Pwede ka mag ano. Bibili ka ng kung Apple yung ano mo. Yung Apple card. Okay lang ha, joke lang yun, joke. Minsan gusto ko nga paliparan yung channel ko eh. Ayun. Gusto kong paliparan ng ano, hasing yan. Gaya na. Oo, gagayahin ko yan. Sarap sa pakiramdam na may nagpalipad, no? Budol ka nga, sabi mo na. Hindi nga ako budol. Tingnan mo, di ba? Ikaw kaya yung budol, nakita kita sa airport. Makain ka dun sa ano, McDo. Oo nga. Nakasombrero ka nga eh, di ba? Ako hindi pa, gusto ko pa magmotor. Gusto ko pa ng ano, more travel. Bago ako bumalik sa trabaho. Ganito ka traffic sa Tacloban, no? Grabe siksikan dyan, no? Ito ngayong budol eh. Hindi na nga ako marunong eh. Tagal kong di nagmotor. Yun nga sana yung ano ko noon. Yun yung plano ko noon.
magpipilipin love ako. Wala eh, hindi natuloy. Okay, sige. Budol, wala ka naman mamanihuan eh. Drive muna ako. Yan, tol, nawawarakit tidak. Marang kong tikain ah. Ayan, bumalik ako. Dapat pala dumiretso na ako dyan kanina. Bawal pala yan doon. Yan yung dati kong trabaho dyan. Ay. Okay damit ganyan ano na camera tol. Ganyan niya. Kalsada kinikita. Speedometer. God bilin. Okay naman yan, diba? Ganyan na ano, camera, pang ano. Nakatamod diya.
Oray ko bing kadungan kanina nga ano, motor na ano. Na rider. Maganda sana kung may kadungan. Okay na ito. Kabait, mag-ano na laki hinay-hinay. Nakakaano nga eh. Sugat yan na ma-overtake ka. Di ka maharam in-overtakean. Ginlalanat ka ngayon. Pagbalik nin susungguan ka nitong lo eh. Itsura naman din ang karbada. Nalipat akit din tol sila karbada. Dia kata dong tahun mungkin.
Last na to, last 9. Makaturog lang na sa kaoras. 8, 9 matakalas 10. Lasan siya magikan. Naman magdaw. Pero kapag kadara ng external drive. Atay. Dito na lada to la ano. Ayaw ko kumada downtown traffic eh. Dito na laha ano. Napalo. Ira naman to, libos sakit din na makaligis. Tingnan mo ah. Ada nga, ano, mausok yan, mausok. Waray ko kikita ah. Libos damit maligis na babae. Kaya tingnan mo dyan tol. Tingnan mo ah. Ayan no, tumabok ko. Oh. Labas ko damit maligis nga. Nagbubusin na nga nakikita. Tingnan mo, wala nakikita, no? Oo nga, atik ka. Nakawala. Delikado, survive.
Okay. Okay. Makatulog lang na, tol. Makaturog lang na, tol. Bisan lang sa ka-oras. Alas 11 na maano, biyahe. Never thought that we'd go this far. Don't stop now. And reaching for a distant star. Don't stop now. Kuya Yang. So then space and now we're safe Bye-bye, and Kuya Yang. Wala pa mahira did eh. Wala pa mahira did. Oh. Awiran tatay nga ng linakat, Kuya Yang. Oo, tad knives. Sakit ng ulo ko. Bakit? Si Joaquim Bordado. Ano, Polynesian? Polynesian Ames. Isang oras lang naman mahigit papunta doon. No, Emso. O, diba? Namamanhid yung ulo ko. Grabe. Oh, ayan oh. Sinong Dwayne? Ganda, di ba? Ayan o. Ayan siya. Kulang pa nga to eh.
Ah, oo. Angkat nga eh, angkat eh. Kailan babalik mo, Ems? Kailan balik mo sa Japan? O, di naman ako pumapasok doon. Ayaw ko doon. Oo, pag ano, marami akong ipapalagay. Bro, Kiko Prime, nakita mo na yung ano ko, rides ko. Nilagay ko na kanina. Secret. Anong secret? Grabe naman. Parang may baboy ah. Ah, ikaw pala yung nag-heart sa gilid. Thank you ah. Bro Kiko Prime. Nanginginig yung katawan ko, parang hindi ko kaya magbiyahe. Wala yata yan siguro, iwan ko. Oo, inuman na naman yan sila mamaya eh. Inuman session.
Nagiinom ka na ba, bro? Saan yan? Bagong rules yan? May rules pala sa work. 1 month vacay, automatic resign na. Ano yan? Bagong rules ng Japan? First week of April ka na naman. Sabi mo 7 months ka dyan. Wala ka kasing pinagkakalibangan. Ako, ito, yung pinagkakalibangan ko, mag-rides. Gusto ko talaga mag-rides kahit ako lang mag-isa. Kasama ko motor ko. Mag-ano ka kasi, Ems? Mag-out of town ka, magpunta ka ng beach. Di ka mag-i-enjoy niyan pag natulog ka lang. Wala, kape lang ako. Di ako kumakain pag nagbibiyahe ako eh. Ano ba naman to? Nandito ako sa Tacloban.
Pupunta ako kay Latchap kasi meron ngayon. Nag-aantay lang ako ng timing. Masama yung pakiramdam ko eh. Inaano ko pa yung pakiramdam ko eh kung kakayanin ko. Masakit yung ulo ko. Oo, sa Tacloban. Alam mo ba yan? Tacloban? Dito sa ano, sa Leyte. Leyte. Oo, malayo, no? Ako nga, ano eh, minotor ko lang to eh. Yung kanina na mga video ko. Ano to, 198 kilometers plus 63. Bale, ano, 260 kilometers na yung matatakbo ko. Almost 3 hours ata. Almost 3 hours. Hi. Oo. Gusto ko kasi mag-isa lang ako eh. Ayaw ko nang may kasama kasi. Intindihin mo yun eh. Maganda yung mag-isa ka lang. Grabe. Nanginginig yung katawan ko ah.
Oo, di ba? Mas masarap mag-isa. Pag mag-isa ka lang, anytime pwede ka huminto. Anytime pwede ka kumain. Okay lang, may oras pa naman ako eh. 12 naman yung ano ko eh, check out 12. Saka madali lang yun, papunta kay Latsam. Isang oras lang yan. Wala na si Bro Kiko Prime ah. Okay, sige Ems. Mag-end na rin ako. Tulog na din muna ako. Tapos ligo. Biyahe na ako. Thank you. Crystal Ann, thank you. Ems. Bro Kiko Prime, thank you sa inyo. Naka 4 hours din ako. Bye-bye. Thank you. Nanginginig yung katawan ko eh. Hindi ko alam. Island Girl, mixed vlog shout out. Thank you, bye-bye.